makeup and nothing works, you feel surrounded. Gotta give your feet some. Smile more when you come by. Smile more when I see you. Smile more when the sun shines bright. Believe me, I need you. Smile more when you pull me up. Smile more when I see your face. Smile more when I feel love. Smile less when I need to let go. Let go. Smile less when I let go. But you know I won't fall. Smile more when I see you. Hi, Black! Good morning! Say good morning, Black! Good morning, people! Good morning, Pips! Hello, Madlang Black! So today, I'm cleaning our fridge. Yan, I'm cleaning. Pwede na rin ito, makakapre tayo. Sayo mo tayo. Yeah. I'm a Okay guys, ito na. So ayun, I'm a savage. So today guys, we're cleaning our fridge. Ayan. So, ay nakakahiya. So, grabe mga fridge. So, after 10 years, ngayon ko lang siya nilinisan guys. Because, ayun, busy nga ako sa aking work. So, wala akong time maglinis. So, ngayon ko lang siya talaga nalinisan. While I'm cleaning my fridge, I'm also playing yung kanta na kanta ng Pandora, ayun. I'm listening Pandora while cleaning the fridge para, alam mo na, parang good vibes, happy lang, alam nyo na. Kailangan natin na mag-enjoy sa buhay, guys. So, because nga hindi tayo pa pwedeng lumabas ng bahay, so I'm thinking na mag-cleaning tayo nito, ayan. So, ito yung mga, sa loob ng fridge ko, na kailangan ko na siyang i-organize. Sobra siyang gulo na, sobrang dami ng, kasi yung ginagawa namin, everything we buy, just put lang inside, and then, hindi namin siya nalilinisan, but today, I'm gonna clean that, and, okay. Alam ko naman na, medyo boring ko, ipapakita ko pa sa inyo kung paano linisan, but, I will show you na lang later kung ano itsura after we're cleaning the fridge. And then, ituturo ko kayo sa inside ng aking fridge. Yan, di ba? Para maganda. So, wala naman dito. Wala masyadong laman. But later, after natin nalinisan to, after natin na-organize, kasi sobrang gulo guys, declutter talaga yung aking fridge today. So, I'm deciding, tama ba yung English ko guys? So, I've decided, tama ba? Deciding, whatever. So, wag mo nang gamitin decided, kasi parang hindi ko alam kung ano tama. But I'm decide today, tama ba? So, yun nga, napag-isip-isipan ko na I'm going to clean the fridge, ayan. So, kasi sobrang talaga siyang gulo, yung mga, alam niyo na, mga condiments, naghalo-halo na, mga drinks and everything. So, lininisan natin siya. So, this is like my motivation right now. You know, like I'm start vlogging again. Yan. So, I'm start vlogging again every day. I'm doing daily vlog using my phone. Ay, tabi kayo vlogging. Yun. I love vlogging so much, guys. Yun talaga yung nagpapasaya ng buhay ko ang mag-vlog. Kasi parang because of vlog, marami akong nakikilala mga tao, marami akong, since I was high school or elementary, mahilig talaga ako gumawa ng diary or journal. Kumbaga parang doon ko binubuhos lahat ng mga lahat ng emotion ko, feelings ko, lahat ng mga
bagay na gusto kong gawin in the future, lahat ng dreams ko, lahat ng mga failures ko, lahat, everything, doon ko siya sinusulat. But now, syempre 2020, nagbabago ang panahon, nagbabago ang ikot ng mundo. Kumbaga, no, wala ng journal, pero ngayon meron na tinatawag na vlog. So this is vlog. I started doing vlog in 2017 when I got here in USA. Paano ko nagsimula nag-vlog? Nag-start ako ng vlog when I come here because nagpunta ako dito sa K1 visa. Yun, I'm applying, and then of course my paper got processed. Pinaprocess pa yung papers ko for like 7 months. So 7 months, walay trabaho si Inday, walay pera, walay kaibigan, walay. So wala talaga akong trabaho, guys. Wala akong kaibigan pa, wala akong, sa bahay lang ako. Sabi ko, ano ba gagawin ko? So parang alam nyo guys, lahat na ng pinakasulok ng bahay ko, nilinisan ko yun everyday, lahat na alikabok, wala ka makikita kasi lahat ng pinaka-corner ng bahay ko, talagang pinupunasan ko yun everyday, lahat ng hugasin, kahit hindi pa hugasin, hinugasin ko, lahat ng labahan, kahit hindi pa labahan, nilalaban ko. Ganun talaga ka-boring yung first 7 months ko dito, as in totally lockdown ka talaga, kasi wala ka pang trabaho, hindi ka pwede magtrabaho kasi wala ka pang permit, di ba? So doon siya nagsimula, and then sabi ko, I'm watching Simple Race vlog, mga vlog, tapos sabi yung sister ko mag-vlog, sabi ko, ano yung vlog? So doon siya nag-start, sabi ko, nag-sign up ako ng YouTube, hanggang nag-vlog ako. Yung akong vlog is house tour. Siguro pag marunong na ako, i-ano ko siya, ipopost ko, ipapakita ko yung link ng house tour. You know, akin first vlog yung house tour. Parang, share pa ako sa camera, parang pag-bet ko pa, parang ano pa, hindi pa tinitidyo right? Ganon. So yun yung aking first vlog, hanggang parang una muna yung mga travel, tapos mga cooking, tapos parang ang hirap din, mahirap mag-umpisa ng vlog talaga. Kasi hindi mo naman trabaho talaga magsalita ng sa harap ng camera, hindi mo naman kailangan, di ba? Parang, but siguro everyday nasasanay na ako. Parang doon ko, parang sa vlog, parang nagiging ko siyang passion, hobby. Parang doon ko naibubuhos lahat ng gusto kong sabihin. Lahat ng, para kang lahat ng imagination mo lumilipad. Lahat ng creativity mo lumilipad. Siyempre, kung may dreams, may mga nightmares din, di ba? May mga basher din tayo, may mga dislikes din tayo. Tapos, siyempre, may mga views natin, ang kunti-kunti lang. Pero alam mo, kahit ganun, masaya na talaga ako na nakakagawa ko ng vlog. Kahit hindi siya ganun karaming views, hindi siya ganun karaming subscriber. Parang ang saya-saya na feeling ko. Kasi parang, alam mo, parang everyday, meron akong story. Everyday, meron akong memories na gagawa ko. Everyday, nakakatuwa lang. And then, nakakatuwa lang na share ko sa family ko. Nakikita nila yung buhay ko dito. Bakit ba talaga ako nag-vlog? Kasi, of course, malayo ako sa family ko. Wala akong time for chatting with them. Wala akong time for, you know, sabi ng doggy ko, why you're talking to camera? No, I'm talking to my friends. I'm okay. I'm not crazy. He's worried, guys. So, ayun, guys. So, that's the reason why kung bakit ako nag-vlog. Kasi I want to make, first memories. Kung ano yung mga ginagawa ko dito. And, same time, I'm just having fun. So, ayun, guys. I'm going back to clean the fridge now. And then, mamaya ipakita ko sa inyo kung ano yung loob na aming fridge. And then, while doing that, I'm listening the Pandora. Pandora is so good, guys. Ang gaganda ng mga music nila. Just try install that sa ano nyo, guys, sa phone nyo, Pandora. Kasi mga kanta nila, ang gaganda, mga latest talaga. While you're cleaning the house, while you're doing something, ang ganda niyang pakinggan. So, I think, yun mo ang ating chikahan for these hours. And I'm coming back to you later, guys. So, see you muna. Bye muna, bye. Love you, guys. Vlog.
So, I'm home. Ayun. My friend, Simply Ari, make up me. Yan, siya yung gumawa ng aking makeup today. So, ang ganda, diba? So, yan. Ganda. I like it. Ganda siya, guys. So, this is my husband make last night. Yan. My mom's recipe. Oh, yeah. What you call this? Beef roast? Pop roast? Roast beef pot roast. Yan. May roast beef, fruits and vegetables. And then, yun. So, meron akong mga gifts galing kay Simply Ari tsaka kay Strange Life. Ito yung bigay nila sa akin. So, ayan guys. Ang ganda. So, ayan. Dress. Ayan. I'm gonna close my vlog kasi ayan. I-close ko muna yung vlog ko today. Yun na yung aking ganap sa today of nanood na kami na movie ng mga friend ko, and then nag-pictorial yun. Wala masyadong ganap. And later I'm gonna show you yung kung ano binigay nila sa akin. So, i-close ko muna to guys.